pinag-aaralan pa rin mabuti ng PNP Pinili ang motibo at kung ano ang rason kung bakit pinagbabaril si Jason Rondal na taga-barangay Napug, Badok, Ilocos Norte sa lugar na ito. Maaga pa sa ngayon na i-reveal natin kung ano man yung motibo nitong insidente. So lahat tinitingnan natin. We are in the process ng elimination. So inuunti-unti namin kung ano ba ang mas matimbang dito sa motibo na to. So meron tayong tinitingnan na grudge, at saka dun sa kanyang mga activity previously. So inaalam natin na nangyari ang pamamaril sa Barangay Kapangdanan, Pinili, Ilocos Norte, bandang alas 7:50 kagabi. Ayon kay Police Chief Inspector Jeffrey Takad ng Municipal Police Station Pinili, ang biktima ay nagtamo ng mga bala sa kanyang likuran at ito ang rason sa kanyang kamatayan. Particularly dito po sa kanyang likuran. So lumalabas po sa investigation na siya po ay nakamotor at while on board on his motorcycle, pinagbabaril sa siya. ngayon, inaalam pa rin ng pulisya kung sino ang mga naging salarin sa krimen na ito. Nag-conduct tayo ng follow-up investigation with regards dito sa identity ng suspect. But up until now, wala pa tayo dito malinaw na information. So, kinakausap natin itong pamilya at saka itong posibleng mga witnesses, lalo na dito sa mga huling napunta. Nananawagan naman ang PNP Pinili sa publiko kung sakali man may mga impormasyon na pwedeng makatulong sa investigasyon ng pulisya ay ipagbigay alam para sa agarang hustisya kay Rondal. Sa mga taga Pinili at saka Badok na may alam dito sa insidenteng to, pagbigay alam lamang po dito sa police station para ma-resolve natin kaagad itong insidente. Sa ibang dako, ikwinento ng ina ni Rondal ang napansin niya sa kanyang anak bago nangyari ang krimen. Awamot sir ti kuana na kad idikal mang nagmalmalam nga adad ti balay. Ta nasangputak ay siya ngaming kaglalako ak merienda siyay. Nasangputak mut pay lang nga didta nga gayam ti cellphone na. Ngamti malaksid pimanaw idi napanakon idi pimanaw nga napan naglakon hang kumaamon no addad ti balay palang no awan. Yes po. Ngam tatta idi singmang petak ti aldaw nagluluto amet hang kuma na ripar no adda pay ladta kwarto na no awan sir. Ngam tattan tikad ti manen aldaw agluto na man ti merienda di kad napana man naglako. Tapos idi simang putak addamet sir nga nasang putak. Ko sir kadenang ginto kag buybuya kami ngam tub ubra agdada itak. Ayon sa kanyang ina, wala naman siyang alam na problema na dinadala ng kanyang anak. Awamot sir ti pagbaga ng problema ng kastuhan ng mga kungkuna sir. Awamot tapos ti napananakan di malam napan nagmerienda jay ti barbecue jay daya jay barangay hall. Yes po. Tatan hindi kanu nalpas ta nakita da nga road kanu. Isu day jay nagpakasta sir nagpadarat napang kanu di magasti pagburgeran. Kung naman dagi jay pulis nag-order ti french fries. Ngam nakinan manang kunada. Ke isulat ta dayjin sir ti kuana idi malemon aji lang. Ayon pa sa kanyang ina, may girlfriend si Jason na nasa ibang bansa at ito ay isang byuda. Napag-alaman din na hindi boto ang mga kamag-anak ng kasintahan ni Rondal sa binuo nilang relasyon. Adda sir ta di kalman. Idi na minsan nga rabiin na dayjay sa nagtungtungtung kam nga talo di ta kwarto na sir. Ay ito nga gayem na nagbakasyon idi April. Ada abroad. Adda sir. April idi kuha. Ngam nagbakasyon di April isuda nga naggamam mo. Ta idila shira sir.
Kwa nagamamudan aja ko na no apay kano nga di da kayat nagsingput met nga tao kuna na de babae ke kuna na agawidak kuna na ngam de aja best friend na nga handa nga kayat isun ni Jason handa kayat ni Jason mismo ka anak-anak de aslang ko gamamudan ison apay nga tanga ibagada nga bad kunana it's okay mat kunana kanya ta nagibagbaga nga rudon ti feelings na mut kadaya anak kon no apay tita kunana nga idi makita kasla lang nagbaliw ti rinak kunana Mas inayat na. Wen adumeti na kaslang ko managar-aram mo di jay. Ngam awan kanya dagitan. Ada kadi karibal na ma'am. Awan balo nga rod din jay. Awan nabayag na 3 years nga nabalon. Ta nabayagan hana kunana ket hang ko nga inat ato pagti dagitan ag makira relasyon ta balo adda duwa nga kids na. Okay. Ada jay da amin. Okay. Pati kakabsat na. Napag-alaman din ng JCQ Online News na si Jason Rondal ay manunood sana ng basketball sa amphitheater ng Pinili, Ilocos Norte, pero habang nasa parte na ng Barangay Kapangdanan, Pinili ay nangyari na ang pamamaril. Mapanagbuya ka no ti basketball ta isukan ti ibagbaga na idtoy sir yan ti pagburgeran intay agbuya basketball kasjay ngamin ta kano idinapan idtoy kaslang gaw-awis sa ti kadwa na nga mapan agkuang awan na awis nansa hang won sir hang ko lang ammo no adda mo lang na awis na ta bagada mga awan tina na pandita. Nananawagan din ang ina ng biktima na sa madaling panahon ay malaman na sana ang mga salarin para mabigyan ng agarang hustisya ng kanyang anak. Makitinulong da kuma. Handa ko mga bundang nga mangibagano kasano nga napasamak. Tano ti kasta ka maikamot ti hustisya ti kuha na sir pandagatay na. Kadaw-dawatak ko masir nga kuha. Makitinulong na kita pulisya kanda kita adamot giti adda amuna ko mga daytoy nga krimen ti panaaji panakapasamak na. Kuma makitinulong da kumamot sir ka takasi mo na iti anak ko sir awang mati pagkakukuan na